Hmm. Hmm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng sopas at meron tayo ditong Hungarian sausage. Yes, and drinks natin tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay sila Inigo Teranya, Rosalita Madelar, Marina Melachi or Mamita. Ito na po yung request niyo mga madam, sir. Kain na po tayo. Na po. Habang umuulan, may bagyo, di ba? Sakto. Maraming nag-request ng sopas. Yan. Comment na po kayo. Ay, yung ano, may kanin. May kanin? Hindi ko nakikita eh. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibit. Manganta na po. Manganta. Ulan ng ulan. Hangin pa lang. Nandito na sa amin yung bagyo. Look. Malasa, magatas. Yung sopas namin, meron siyang paa at saka leeg. Mag-rice ako. Sarap. Tapos, ito. Hot sauce. Kanin. Oh. Kunti lang. Yan. Sabay tayo. Yaman na. Sarap. Yan, di po ako magra-rice. Okay na po sa akin yung sopas. Si BBM na lang magra-rice. Meron siyang ulo. Ulo ng manok.
Kanyaman. Hay! Wala siya kanin. Magulay din yung sopas natin. Kanyaman. Ulam nasing sopas. Ha? Nag-almusal kasi ako ng rice kanina. Cheers. Lambot ng paa. Tuntok. May ulo din ako dito. Ito. Nyaman na. Manyabal. Beri na. Ito na hot sauce. Fresh from the farm. Tuwang-tuwa ka na naman. Buli na lang kuya ko dahil John Patrick, bumili ka ng hotdog. Ay, salamat po.
Mamaya ko na lang ubusin to na. Kasi ubus na yung oras natin. Magsi-shoutout pa ako. Ayan. Magsi-shoutout ako na. Yan. Di pa ako nagmamadali ha. Kailangan ko lang bilisan kasi magsi-shoutout po ako. Yan. Shoutout po kay Ainra Witsa. Ayan. Pinapa-shoutout po niya sila Jean Puhoy, Bogart at si Ihid. Ayan. Shoutout po. Maria Brenda Valdez. Shoutout daw po kila Ronald Orlanda at kay Ruby Valdez. Ayan, shoutout po. Norsado Teng from Buluan, Maguindanao del Sur. Mirna Carpo, shoutout sa kapatid niyang bunso na si Bong Yumawid from Laguna. Ayan, sa birthday niya sa September 1 kahapon. Belated happy birthday po, sir. Sonia Aranas, and happy birthday po ngayon na si Ma'am Tessie Cruz from Taal, Bukawe, Bulacan. Pinapabati ka po ni Cel Cruz. Birthday niya ngayon, September 2. Happy birthday, po, ma'am. Lagi daw siya nanonood sa atin si Madam. Happy birthday din po kay sa apo niya na si Isaiah Justin Rabidad. 7 years old yan. Advance happy birthday sa September 21. Pinapabati ka ng lola mo. Yan si Isaiah Justin Rabidad. Narbanya Aaron or Narbanya Aaron. Ayan, shoutout po. Susan Laurente from Baliwag, Bulacan. Lita Manya from Saragossa. Medlin Pantiglunas from Mandaluyong City. Jake Ando, and shoutout daw po sa asawa na si Narcela Ando at sa dalawang anak niya na sila J-Band MJ at si Val David from North Cotabato. Ayan. Benny Grabador from Santa sa Bulacan. Ayan. Shoutout po kay Benny Grabador, Santa Maria, Bulacan. Ayan. Shoutout po. And Joanna Clarissa Calma. Shoutout po. And kay Joshua. Joshua daw po. Shoutout po sa iyo, Joshua. Arlene Mansuelo. Ayan. Shoutout po sa iyo. And Tita Olivia, shoutout po kaya ka Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Shopa, Baby Alson, Catherine Bugay, Sasa, inaanak ko, shoutout po sa inyo lahat. And Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka, yan. Yes, umuulan, may bagyo, ingat-ingat po kayo. Kaya mga kapudidis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita kayo sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Love you, ha?